Ako pala si Kuya Jay uh, Kuya Jesse Actually hindi ako talaga professional trader ha? So disclaimer lang Isa akong web designer At developer So time to time trade ako pag maganda yung market Tulad nito uh, Paakyat yung mga coins So maganda mag trade So bali ang isi-share ko lang sa inyo Ito yung uh, experience ko Sa loob ng 4 years Ah uh, paano ako natuto mag-trade. So, ngayon, ang gagawin natin from ah. Binance, uh, mag trade tayo, paglalagay tayo ng pera sa Binance, bibili tayo. Kasi, yun ang karaniwang tanong ng mga beginners eh. Yung paano ba bibili ng crypto, paano magbebenta. So, dito, medyo mahaba itong gagawin natin uh, tutorial, no? Kasi, from Binance, Uh, pupunta tayo sa trading view para mag-chart. Tapos gagawa tayo ng account sa 3Kamas para doon tayo mag-trade. Uh, ituturo ko na sa inyo yung ano pinaka-easy way na natutuhan ko sa 4 years. Promise, ayoko mangyari sa inyo yung mga nangyari sa akin sa loob ng 4 years. Tulad ko, uh, sa YouTube din ako natuto. Alam ko na nag-research kayo sa YouTube din. At sana makadagdag itong knowledge na i-share ko sa inyo. Ayoko na patulad kayo sa akin. <laughs> unang buwan, tatlong buwan, unang taon, halos lahat talo. Halos lahat talo. <laughs> Ay nako. So, <clears throat> ngayon, uh, gagawin natin, pupunta tayo sa Binance. At gusto ko na maging successful kayo kasi sa totoo lang yung pagtitrade, trade yung paggawa ng mga chart, uh, pag-aaral ng charting, technical analysis, fundamentals, napakadali lang matutuhan actually mga 1 to 3 months. Marunong na kayo sigurado. Ang pinakamahirap lang talaga dito yung emotion, no? Emotion, yung psychology na dapat bibilika sa mababang presyo lang. Hindi <laughs> <laughs> yung nasa top na. Hindi <distances> yung pag nakakita ka ng mahabang candle. Nako, bili-bili. Nako. Yung, pinakamahirap makontrol. No? Yung greediness at fear. Fear and greed index. Kaya titigdan din natin yan. So, ipapakita ko sa inyo anong mga factor, anong mga tools na kailangan natin gamitin sa pag Hindi lang yung parang magkikawa tayo ng account sa Binance tapos Bili tayo ng coin tapos benta, bili ko. Hindi ganon. no? Ituturo ko sa inyo yung natutuhan ko sa 4 years. Na kailangan mag-chart, tumingin ng fundamentals. So tapos gagamit tayo ng mga tools na magaganda, no? Sige, game. So dito tayo sa Binance, no. So hindi ko na siguro ituturo kung paano yung pag-sign up kasi sa naman halos <laughs> lahat tayo marunong na mag-sign up no? lahat naman tayo may email di ba? so, skip na natin yon tsaka yung pag verify ng account ah, madali na lang yon kaya kaya nyo na yon so ngayon ah, lalagin na lang tayo so take note napaka importante tapos ito pala no kapag ano kapag wait lang. Sign up lang ako dito sa ano ko. Napakahalaga kasi sa ngayon na eh. napaka-secured ng mga account natin, no? Kasi naman na daming hacker ngayon. So, daming kong account na <laughs> <laughs> mga ano yan, pinapamanage sa akin ng mga kapamilya ko, kapatid ko. So, yun. So, simply lang. Dapat talaga may authenticator yung mga account natin dahil pera. Pera ang pinag-uusapan dito. So, napakahalaga, no? Hindi makuha ng iba ng ating pera. Okay. Itong ano Google authenticator napakahalaga na hindi lang sa isang cellphone mo nakalagay, no? Ilagay mo rin to sa dalawa sa cellphone ni Mrs. mo o cellphone ng anak mo. Kasi paano kung uh, nanakaw yung cellphone mo? Paano? So, ano mo pa ma-access yung <laughs> mga accounts mo? So, ano lang 'yon, no? Uh, another another uh, security lang. Okay. So dito So mayroon na tay mayroon tayong ano uh, una nating gagawin kasi sabi natin ito account ko ay napakalaki ng lama. <laughs> Uy. <laughs> May 3,000 ako yung axi. <laughs> anyway, uh, nasa ibang account na yung, ano pinapang trade ko. So ang gagawin natin, tuturuan ko sa inyo paano bumili. Ayan. Ngayon, ang gagamitin natin ay credit card. No? Credit card. Kasi kapag nasa banko mo na yung pera mo, nasa Gcash, dito ka na lang sa P2P trading. Panoorin nyo na lang yung isang video ko na kung paano bumili at magbenta ng coins. So, sa ngayon, gagamitin natin yung credit card. Okay, bili tayo ng... Na... Kano? 1,000. <laughs> Laki naman. <laughs> 1,000. So, dito, pwede naman direct na, na. Ito yung advantage ng buy crypto, no? Ayan. Kung anong gusto mo, ayan, direct na ka na. So, ngayon, bibili natin USDT lang. Na. No, USDT, para sa mga beginners is, ano siya, stable coin siya, no? Para siyang peso or dollar na. Naglalaro lang dyan sa 50 ganaan. So, yon <coughs> Ito rin, maganda rin yung pagbili sa credit card or sa debit card. Maganda rin to for DCA, yung dollar cost averaging. So, recurring buy mo na lang every week or every month. So, anyway. So, gamit tayo na card ko. Nako. na ko na lang siguro. Baka makuha nyo. <laughs> Okay, take note. <coughs> so, fee is 2%, no? 2% yung bawas. Okay, 2% ah, 2%. So, 20 pesos yung bawas sa atin. At malamang sa malamang si Binance may kaltas din 'yan. So, makikita natin is 18.72 dollars yun <coughs> go to wallet So, ayan na. Meron na tayong pang-trade. Asa na ang pang-trade natin? Yun. So, yung blue. Ayan, nakita natin. USDT. Hindi <laughs> <laughs> naman lagi yan. nag iba ang mga color niyan. Huwag <laughs> nyo napansinin pansinin yan. So, meron tayong uh, USDT. Pagsamahin na lang natin yan. So, mamaya ituturo natin. Kasi ito yung gagamitin natin pang-trade. Ah, 4,000. Woo! Ganoon tayo 4,000. Okay. Ngayon, syempre, pwede mag-trade sa, ano, sa Binance. So, punta tayo dito sa Advance. Advance. Advance tayo. Kasi, beginner tayo eh. Kaya, Advance. <laughs> okay. Gusto ko sana, ano lang eh, Black. Yun. Sakit sa mata yung white eh. <coughs> okay. Spot. Remember. Laging tandaan. Kapag baguhang ka, spot ka lang muna. Ha? Spot. Spot. Wag future. Napaka-delikado nun. Maubos ang pera nyo. Promise. Promise. Maubos agad. Pag baguhang kayo. So... Ang coins, andito lahat ng coins na Pwede nating bilhin. So, Fiat. Fiat. Select natin. Alt. USDT. Yan. Dito tayo sa USDT payer. No? BTC payer, for example, nag-iipon kayo ng Bitcoin. No? Lahat ng pera nyo, lalagay nyo sa Bitcoin. So, habang accumulation yung Bitcoin, hindi masyado gumagalaw, pwede mo ibili ng mga coins. papos pag maganda ang palo noon, babalik yung profit noon pag binenta mo, balik sa Bitcoin. Kaya habang naka-steady yung Bitcoin, yun. Uh, for example, to tingnan natin, no? 83% tinas. Ito yung pangit din sa Binance. Kasi, yung chart nila loading ng loading ng loading ang kasi ang daming gumagamit nito no ang daming gumagamit so ayan para hindi nyo na aralin to uh, advice ko pag open tayo ng 3 kamas no 3 kamas okay so it ano lang ituloy ko lang to ng maikli no So, limit, market, stop, limit na. No? So, pag market, kung ano yung ano dyan, pinaka price nya, yun yung eh, bibenta agad sa'yo o bibilhin, bibilhin mo. Tapos limit, pwede ka mag-set kung anong price yung gusto mo. No? Pag na-reach yun, yun yung ano, uh, ibibenta. Stop limit is something like conditional na pag na-reach nyo to tapos ibebenta nyo sa ganito. Anyway, kahit ako nung baguhan pa ako, talagang naguguluhan ako nito. Ano ba yung uh, limit, market, stop limit, paano ba ako maglalagay ng stop loss, paano ba ako ng take profit, nako, talagang... <laughs> nakailang nood ako ng mga tutorial. Ano ba itong limit order? Ano ba itong stop loss? Ano ba itong... So, <clears throat> may pinaka-shortcut na solution ako para sa inyo. Okay. So, itong three commas, gagamitin lang natin to for trading. So, tools siya para makapag-trade tayo. Na, this same naman dito. Kaya lang, yun niya, Siyempre, madaming laman tong Binance, may mga staking, diyan pa yung magbili, sobrang dami user, no? So, si 3 balik <coughs> bali, konek natin si Binance dito, no? Exchanges, kukonek natin si Binance dito, tapos makakapag-trade na tayo, okay? Game! So, punta tayo dito sa API Management. So, pwede nyo na lang panoorin yung ano, yung ginawa kong video tungkol sa paggawa ng API. So, for tutorial, tutorial lang. Create okay, API tayo. So, ito minsan naiinis ako eh. Ang <laughs> daming ano, security. Kasi, syempre, alright, itong dalawang to, yung API key, at secret key, ito yung kailangan natin, na. No? para magamit natin dito sa okay Binance, syempre. Dito ang kagandahan sa 3 Kamas. no. Kung may account kayo sa iba-ibang exchanges, 'di ba? May kasabihan na 'yung itlog, 'wag mo ilalagay sa isang basket. Kapag ma 'yung Binance, nako, ubos 'yung pera natin. Kaya pwede natin ilagay sa ibang-ibang exchanges. Tapos ko-connect natin dito sa 3 Kamas para Yan uh, dito na natin gagalawin sila lahat. API. Okay. For tutorial purposes. Then, connect. Ganito lang, kadali. No? Alright. So, makikita nyo, sa exchanges natin, andito na yung halagang 4,000 natin. So, dito kasi, naka-PHP tayo. So, USD natin. Pakakita nyo na parehas talaga ang laman. USD, where are you? Woo. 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 <laughs> so, ayaw po kita ni USD. Hindi ko makita. USD. USD kaya ano man pala nito. Ay, check natin ulit. 82. Ah, oh, 81.62. <laughs> Loko ko na ito. Ayun, 81. So, meron siyang AXI. Tapos, may USDT tayo pang trade. So, ang gawin na lang natin, paghaluin natin, no, benta natin, smart trade. Smart trade ay pare-pareho dito sa advanced trade. So, dito tayo magti-trade, no? Smart trade. Okay. Yan. Ang ganda. May chart. Pero hindi rin yan ang gagamitin natin pang chart. Pwede na rin yan. So, kung ngayon, benta muna natin yung, syempre, sa USDT natin, dapat mapunta, no? Yan. Kung nag ka ng Bitcoin, o di sa Bitcoin mo, i-benta. So, sa USDT na natin benta. c a x EXS ay napaganda ng chart uh, traded na yan pero dahil sa uh, ano natin so dito buy and sell sell muna natin no? Uh. so 100% sell natin 100% sa halagang 144.48 ito yan uh, 444 uh, okay natin benta dito dito sell ayan pag market pag market ayan market so whatever the price bebenta niya yan nagmamadali tayo eh pero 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 wag niyo tong gagawin sa mga exchanges na maliliit kasi paano kung Basta delikado tong market na to. Delikado to pag sa maliliit na exchanges. Pero kapag marami naman yung ano, tulad ni Binance, uh, okay pa. Pero pinaka the best limit order ka lang, no? Kasi baka pag control uh, mo yung presyo. So sell na natin, no? Sell na natin. 'Yon. Okay. So dito pala, dito sa 3, ang kagandahan dito, yan, mayroong, ano, mayroong isang button na, kahit marami kang trades dyan, may isang button dyan na sell to USDT, sell to BTC. Minsan kasi, nagkakaroon ng panic uh, selling, no? Lalo na pag babagsak yung Bitcoin. Uh, yan, Minsan, kailangan benta lahat. Pero, wag, wag. Okay. So, ngayon, magti-trade na tayo. Di diba? May pera na tayo. 78 na bawasan. Kasi, yung maliliit na amount na yan. Yan. Mga ano yan. Mga tira-tira sa mga binibenta natin. So, pwede natin i-convert yan sa sa BNB. Yan. Yung mga maliliit na yan na tira-tira. Okay. Ngayon, magte-trade na tayo. Ang tanong, anong coins ang ite-trade natin? So, may pera na tayo nasa Binance at meron na tayong tools para mag-trade. Ayun, para mag-trade. Tapos dito Okay, sa dito kagandahan din sa ano, sa 3 Kamas. Meron signals, no? Ayan, signals. So, makita natin dito si AJLD, si BTT. Ang signal niya is benta, benta, benta. No? Tapos dito naman kay trading pair. Do, do USDT. Uh, buy, buy, buy. So, tignan natin. Ngayon, ang gagamitin na natin dyan ay trading view. Ayan. Pwede naman kasi dito, makikita na natin. Uh, trading view. Ayun, okay Yung signal niya is buy. Buy. So, gawa rin kayo ng account dito. At malaga din na meron tayong account. Ito. So, Nako, sell nga. Kung nagbagsakan nyo yung market, no? Kasi weekend, weekend. Pero ito yung pinaka the best bumili kapag yung market bumabagsak, 'no? CFTM si ah. Okay. Ngayon, ito ang mga choices ng coins ko. Ay dito kasi sa side na to, sa trading view, pwede tayo gumawa na parang list na. So, gawa tayo ng bagong list for tutorial. Ayan. Okay. Ngayon, anong mga Uh, market yung kailangan natin tignan. Unang-una, syempre si Bitcoin, BTC, USDT. Kasi si Bitcoin, kontrolad, parang ano siya eh, pag yan, pag si Bitcoin bumabagsak, bagsakan lahat ng coins. Ganun yun eh. Pag si Bitcoin bumagsak, apektado lahat ng mga coins. No? Babagsak din mga coins. Lalo na mga BTC pair, yung mga nagtitrade, tapos nag-iipon ng Bitcoin. Siyempre, pag bumagsak si Bitcoin, anong thinking ng mga ano? Lahat ng stop loss nila doon, mahihit, babalik sa Bitcoin. Uh, kaya babagsakan yung mga altcoin. So ngayon, saan natin makikita yung total uh, lahat ng altcoin, Yung tinatawag na BTC-D dominance. Yan. Kita nyo to. Yung idea dito sa BTC dominance. Yan. Diba? May chart ako dyan. 12 hour tayo. Once na bumabagsak si BTC dominance, ibig sabihin, yung interest ng mga tao nawawala sa Bitcoin. Yung karamihan ng pera nagfo-flow sa altcoins kaya pag bumabagsak good for alts pero kapag ito umakyat ibig sabihin lahat ng halos karamihan ng pera ay pumupunta sa bitcoin uh, bad for alt syempre kasi uh, babagsak ang mga alts yan yung idea for example to yung september 7, 19 hanggang uh, 20 yan. medyo pangit mag trade sobrang pangit mag-trade kasi yung mga altcoins pwedeng steady sila, up and down, tapos iba bumabagsak, ganun. Pero tong mga time na to, yan, kaganda mag-trade dyan. Tapos dito, nung nakaraan, mga ilang weeks, one week, maganda mag-trade. Okay. Tandaan nyo ha, pag bumabagsak si BTC Dominance, maganda mag-trade ng altcoins. Pag tumataas, lahat ng focus kay Bitcoin. So overall pag ito nag break out hahataw si Bitcoin. Kaya ang focus natin kay Bitcoin. No? Dun tayo bibili uh, ng ya, yeah, dun tayo mag trade kay Bitcoin. Isa pa, yung tinatawag na total total two. Crypto total market cap exclude BTC. Yan sa so, yung buong total market cap ng altcoins. Yan, nakita nyo. Nag-breakout na siya. Ibig sabihin, if this breaks, load up your altcoins. So napakaganda sa time na to mamili ng mga altcoins, no? Although medyo bababag siya kasi hahataw muna si Bitcoin. Kasi nakita natin dito si Bitcoin nag all time high siya. So ang mangyari dyan, tataas si Bitcoin, mag-form siguro to ng, try, ng ball flag, tapos hahataw. No? Hahataw. Di natin alam kung ilang days to o weeks or days lang, tapos hataw si Bitcoin. Pag si Bitcoin, karamihan ng altcoin, babagsak. Not too much, pero kapag bumagsak ng todo si Bitcoin, mas grabe yung bagsak ng mga altcoins. Kaya tandaan nyo, no? Okay. Pag umakyat si Bitcoin, karamihan BTC pair lang ang babagsak. Pero mga USDT pair, aakyat din. punti nte Okay. So, ano pang ang mga kailangan natin? Meron tayong BTC Dominance. May Total Market Cap. May exclude Bitcoin. Uh, kailangan din natin ng USDT USDT.D that D so ibig sabihin titignan natin yung kung yung pera ay lahat ng karamihan ng pera ay minumub ng mga tao sa USDT Yan. bakit mahalaga to ibig sabihin pag umakyat si USDT Ibig sabihin, lahat ng pera ay napupunta sa USDT. So, uh, ilang weeks, days, uh, tinitrade nila yung USDT. Once to bumagsak, yan, if this break, money flow to BTC and altcoins. Ayan. Pero pag umakyat to, uh, ibig sabihin, takot. Takot ang mga tao mag-trade. Okay, yan yung kailangan natin, no? BTC dominance, total market cap, USDT. Tapos, syempre, BTC. Yan. Babantayan natin yan, no? Bago tayo mag-trade. Bago tayo mag-trade. Yan. Tandaan nyo yan. Dahil dyan ako nagkamali dati. Wala akong pakialam kay Bitcoin. <laughs> okay. Okay, okay, okay. So, check natin si Bitcoin. Ano bang mangyayari kay Bitcoin? And then, sa so mga susunod na araw, maganda ba mag-trade ng altcoins? Or, focus muna tayo kay Bitcoin. Yun. Si Bitcoin ay nasa retest. Retest si Bitcoin. At, possible, akit siya, akit. Sana dahan-dahan lang, no? Pag akit ni Bitcoin. Tapos bababa siya, bababa, bababa. Tapos akit naman. Pag ganito yung mag- <laughs> Ba't may pag- <laughs> Pag ganang ganon ang move ni Bitcoin, umakit siya dahan-dahan, bababa dahan-dahan. Napakaganda mag-trade ng altcoins. Yan yung best mag-trade ng altcoins. Now, ang tanong, anong altcoin ang magandang bilhin? Yun yung tanong. Sa sobrang dami ng altcoin, almost thousand. So, gagamit naman tayo ng isang tools. Yung coin market cal. Okay? Bakit mahalaga to? Yung coin market Kasi dito nakalagay yung mga upcoming news, events ng mga coins. Siguro, narinig nyo na yung kasabihan sa trading. Buy the rumors, sell the news. Yan. So, ibig sabihin, habang pinag-usap-usapan pa lang, plano pa lang, yan. maganda bilhin na. No? Wala pa yung news or events. Dahil pag nangyari yon Uh, bentahan na yon after ng ano. Ibig sabihin, late na, late na tayo. Ibig sabihin, nasa, nasa pinakataas na. Ayan, kasi yung hype. Dapat mauna tayo don sa herd mentality. No? Yung sa nagperform nagpo Ayan. Okay. So, dito, pwede natin click yung upcoming events. Tapos, sort natin as hot. Uh, ano, ba yung mga hot na news na coins? Okay. Alright. So, sa so December 31, si Dak. Si, sino pa? So, Binance lang tayo, no? Select na lang natin tong Binance. Ayan. Okay. Meron tayong Dak. Meron tayong Harmony normally, after ng news, babagsak yan. Pero, ay natin si, si Harmony. Marami pa siyang news, no? October 30, 31, 31, tapos December. So, maganda. Wala pa yung December. Layo pa natin sa December, di ba? <laughs> Layo pa natin sa December. Kaya, binaka best entry ni Juan ay dito kapag mag pull back si 1 sa sige nga i-delete natin to no para paturuan ko kayo paano gumawa ng chart yun ito yan napakagandang pagkakakorb na tawag dyan is rounded bottom. Normally, rounded bottom is going to parabolic, no, going to parabolic. Paano natin malalaman kung magpa-parabolic siya? Kapag yung rising wedge ay nag-breakout. Normally kasi sa technical analysis, yung rising wedge is 68% chance babagsak siya yan yung pinaka-technical analysis. Pero kapag mag-breakout siya, magpa-parabolic siya. Kaya si si Harmony o si Juan actually yung target niya kung gaano kalalim tong dito sa cup and handle. Yun. Actually, na-meet na niya pala yung pinaka-target niya pinaka-target niya. Ngayon, titignan na lang natin kung mag-perform ba siya dyan ng flag or triangle. At nakikita natin, baka dito sa taas, yeah, mag-form siya ng ascending triangle. Yun. Alright. So nakahanap na tayo ng coins na pwede nating bilhin. No? Pwede nating bilhin. Si Harmony. Yan. At ito, di ba? Falling wage, 68%, magbe-breakout. At, pag-confirm breakout, tapos, nag-retest, ayun. Kaya, possible, ganito ang mangyayari dyan. Okay? So, ang tanong, maganda na ba bumili ng Harmony 1? Oo, kasi nasa retest siya. Nasa retest si 1. So, bili na tayo. At saan natin lalagay stop loss natin? Uh, dito na lang siguro sa baba ni ano, 200 MA. Pwede naman dito. Pwede naman dito. Kasi ang bullish case kasi natin, no? Uh, kita niyo to. This is a uh, lower low tapos lower high. Ibig sabihin ang uptrend niya pataas, no? Tapos susundan ulit 'yan ng lower high. Pero kapag ito bumagsak dito, yan, May iba nang pattern natin. So signal na 'yan na bearish niya. Kasi lower low, lower low na siya. Okay? So kaya may invalid yung bullish scenario natin kapag mag-breakout siya dito sa trend line na to, no? Sa trend line na to. Pag nag-breakout siya sa trend line na 'yan, invalid na. So out na tayo hintayin na lang natin ulit na magkaroon ng uh, bullish signal or hanap tayo ibang coins okay so ngayon nakahanap na tayo no gamit tong coin market call yan, madami pang mga coins BTT Qtom yan so okay hanap na tayo dito na tayo sa 1 search natin si 1 at kita natin si one close na natin itong signal ha ah. yan si signal okay si 1 Ayan. si 1 so bibili tayo ng 1. smart trade tayo smart trade yan smart trade tayo ngayon pwede tayo mag set ng limit 50% at take note, huwag nyong uubusin lahat ng pera nyo sa isang coin. Pwede namang ano, uh, 25% lang. 25%. Or, kasi pinaka-idea, dapat lagi may tira kayong USDT at least 50%. Na. So, gamit natin is... 25% lang gamitin natin smart trade. So, limit, ibig sabihin, pag na-reach niya 32935, bebenta niya. No. So, mayroon din tayong tinatawag na trailing buy, trailing buy. So, pwedeng market order or limit order. Market order is bibilihin niya agad 'yon. So, ang kagandahan nitong trailing buy is habulin niya yung ano, yung ano to bagay ito sa bunga bagsak to no? bawa ito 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 nyo to ito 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 bunga bagsak so halimbawa sinet natin 1% once na hindi siya umakyat ng 1% hindi niya ibebenta hindi niya ibebenta Set so, set natin sa 5 minutes na no? para makita nyo lang so, yung ano ibig sabihin nito ay, sino na Ay, sino 'yon? Ay, ayo, yo, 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 'yon. 'Yon, 'yon. Makita niya. 'Yan. Example, dito 'yung limit order mo, no? Limit order. Pero 'yung pagbagsak niya dapat ma-fulfill na 'yung order mo dito. Pero dahil bumabagsak pa siya, bumabagsak, bumabagsak, bumabagsak hangga't hindi siya umakit ng 1%. 1% na ano yung 1% natin. Uh, yun. Pag akit niya ng 1%, dun niya ibibili ikaw ng coins. <laughs> yun ang kagandahan ng ano ng trailing buy. No, trailing buy. Ah, bibigyan kanya ng napaka best na entry. Tapos imagine niyo kung doon ka nakabili sa ano na 'yan, tapos umakyat siya o oh, di pa nalo ka na ng 10% compare dito sa original na ano mo 5% lang so ganun yan so ngayon dahil hindi naman natin uh, planong habulin yung pagbagsak dahil hindi naman ngayon nagbabagsakan yung market so gamitin natin yung ano lang off na lang natin yan Bagay kasi yan sa rinbawa dito palagay natin uh, babagsak siya sa level na to so ang gagawin natin limit order tas move natin to uh, take na ta sa binance hindi mo magagawang ganyan no ewan uh, ko lang sa ngayon no matagal na ako hindi nagagamit ng binance paano bumili doon so pwede mo i move move ah dito ako bibili dito ako bibili pag na match yung presyo na to Okay. Tapos, pag, ibig sabihin, pag bumaks yung presyo, bibili niya. No? Tapos, on mo tong trailing buy. Ayan. Ayan. Pag maghihintay ka, no? Pero dahil for tutorial purposes, gamit lang tayo ng market market buy. Market buy is automatic yon. Ngayon, set tayo ng stop loss. Pwede naman, kung nagmamadali ka, baka biglang umakyat na yon create uh, trade na tayo. Tapos, edit na lang natin. Saka natin set yung stop loss, take profit. So, create trade tayo. So, one. Tapos, naka-disable yung take profit, saka stop loss. Okay. Confirm. Okay. Red agad. <laughs> Pag red, ah, negative ka. Pag green, Ah, profit na. Okay. So ngayon, uh edit natin, edit. Uh, Peding advance, reduce funds, edit. Yan. Close at market price. Okay. So stop loss. Saan ba tayo maglalagay ng stop loss? Ang idea ng stop loss hindi by percentage na ay, kaya kong magpatalo ng 5%, kaya kong magpatalo ng 10%, 50%, kaya kaya kong magpatalo ng 50%. Okay lang, walang problema. Yan. Yung iba, hindi naglalagay ng stop loss. Inahayaan okay, lang nila. Bakit? Baba. Tataas din naman yan eh. Pero kapag trader ka, uh, maganda yung walang stop loss. Kapag iipunin mo lang for long term, uh, 6 months, 1 year, 5 years. Huwag na mag-stop loss. So, pero kung magte-trade lang tayo, tapos lipat sa ibang coins, yan. So, saan ang ilalagay natin? Sa baba nito. Yan. Kasi, ang idea natin is iniisip natin na uh, create dito ng ascending triangle, no? Siyempre, pag nag-break na yan, uh, wala na. Ang pangit lang din sa stop loss, no? May mga stop loss hunter, yung mga whales. So, alam nila saan nilalagay yung stop loss. Tugad alam nila, eh, andyan yung karamihang stop loss. So, nakita mo ninyo itong week na to. Yan, stop loss hunter yan. <laughs> yan, para ma-liquidate yung mga nagli-leverage. So, yan. So, pinaka best, dito tayo. Ayan. Kaya lang, iba-iba kasi din yung uh, risk tolerance ng bawat tao. Baka sa kanya yung 8%. Ah, masakit na yun. Masyadong masakit na mawala ng 8%. Iba, okay lang. So, depende yon Pero ito yung pinaka scenario. Kasi dito kasi, pwede pa kasi itong bumagsak dito tapos magpo-form siya ng double bottom tsaka siya aakyat bigla okay so yun yung ano diyan yun yung idea diyan okay so ayan na diyan na natin lagay stop loss tsaka ito nakikita niyo to support yan support support so malakas ang support natin diyan highly unlikely hindi <laughs> tayo may stop out diyan pag may stop out tayo, ouch, So, yeah, ito yung kagandahan din sa 3 kamas. Mayroon tayong mga trailing by, stop loss time out, stop loss time out. Imagine, no? Ito, ito, stop loss timeout. Minsan kasi yung mga week. Minsan seconds lang yan, minsan 1 minute. Poof, parang hinahunting lang talaga yung mga stop loss eh. So, pag mayroon kang stop loss timeout, out, ibig sabihin, naka-freeze yung stop loss mo ng ilang seconds, about 300 seconds. Kaya, pag, ano, pag tira ng week, hindi ka madadali, hindi ka tatamaan. So, ibig sabihin, hindi maibibenta yung, ano mo, yung coins mo. Okay? Kawa niya? Yan yung kagandahan ng stop loss timeout. At trailing stop loss naman, ang uh, ganda nito, no? Wala to sa Binance. So, once na umakyat na to, pag umakyat to, umakyat na to, tapos, ganon. So, ang mangyari dyan, si, yan, ito si stop loss, aakyat na siya, no? Kasi may another lower high na tas pag umakyat naman yan, i-move naman yan. Hindi mo na kailangan galawin. So, si stop loss mo na, automatic na niya, i-move yun. No? It, automatic niya na, i-move yun. So, kahit natutulog ka, uh, mapaka <laughs> ganda Tapos, move to break even. Hindi ko pa na-try. No? Pag siguro to pag umakyat na, i-move niya to sa pinaka-ano mo kung saan ka nakabili. Break event. Oh, yun, oh. No? Profit na tayo. <laughs> so, kaya lang, napakalit lang ng ano natin. <laughs> okay, stop loss. Take profit. Okay. So, magti-take profit na tayo, no? Ngayon, depende sa goal natin. Kapag day trader tayo, syempre, set tayo ng take profit natin dito na sa taas. Yan, dyan tayo magte-take profit. Tapos, kung pwede, pwede natin itong split o hatiin. Split natin. take 50% ang volume. So, kalahati. So, kalahati ay dito. Ayan. Tapos ang kalahati naman ay dito na sa pinakataas, no? 100%. Tapos tapos syempre, mayroon tayong trailing take profit for last target. Yan. So, ngayon naman, ano naman idea nito? Ibig sabihin, pag humataw to, tuloy-tuloy, ang bawa set natin, hum umataw siya ng tuloy-tuloy, hanggat hindi siya bumababa ng, ng ilang percent, 3%, sabi natin, hanggat hindi siya bumababa ng 3%, hindi niya ibebenta. Kaya ahabulin niya yung pinaka-top, dun niya maibibenta yon Okay? Example, 3% habang tumataas tas pag bigsang bagsak ng 2% benta niya so maganda rin to so save na natin oh. yun smart trade na edit na natin yun okay may stop loss tayo tapos mm, take, take profit tayo dito tapos sa pinakalast that's it So, hintay-hintay na lang tayo ng ilang oras or araw. Tapos, mamit yung target natin na Hopefully, hindi tayo ma-stop out. Okay. So, pag di... Tapos, eh, kung bumagsak dito? Tapos, tapos bumalik dito. May chance pa yan. May chance pa yan. May chance pa yan. So, kung bumagsak mo yan dyan, ang mayayari dyan, pwedeng maging falling wedge siya. Or, magiging descending triangle. So, pinaka option mo, hintayin mo siya na umakyat dito. Dito siya umakyat. Once na umakyat na siya dyan, dyan mo na ibenta. O di profit ko na. Yan ang kagandahan kapag buibili ka dun sa baba. No? Ayan. O obserbahan mo yan. Baka big, kung tata siya o magbe-break siya. Ayan. Saka mo siya i-benta. Uh, huwag kang matatakot dito. Kasi may stop out naman tayo. Hintayin natin yung sinet nating stop loss. Kung kung may stop loss tayo. May stop out tayo. Okay. Ano pa? O, oh, yun na. Tapos na. Di ba? Dito. Meron ba dito na halimbawa to si Bitcoin for hour? Uh, buy tayo. Limit order. Asa na? Ang ano dito? Uh, ito na yung order natin kanina. Okay. Kasi automatic yan. Eh. Naka-API tayo eh. Ah, uh, kainis naman. So, trading view, original. So, ngayon, tingnan mo, nagahang yeah, pangit sa ano eh. Kaya, hindi advisable na lalo na sa ngayon, bull market. Ilang beses magka yung mga exchanges, sigurado. Ayan, so, o, paano ka ngayon makikipaghabulan ng presyo or paano ka mag-chart? Siyempre, kailangan natin ng uh, trading view tsaka 3 kamas. Dito, example, bibili tayo na ng... o, itatype mo pa. ba diba? Itatype mo pa yan. Kung market ka na lang, yan, mabilis lang din. Amount USDT. Mm, stop limit stop ilang ilang USDT sabihin natin 61 tapos limit mo hmm tapos amount kung ilang BTC anak ko talagang ano ah uh, lalo na baguhan may hirap maguguluhan talaga dito so, nakita nyo na kung gaano Ah, uh, kailan yung pang-aralin mga to? Pero dito kasi sa 3 kamas, 'di ba? Napaka-user-friendly kasi ang uh, ano, eh, smart trade. So, oh, take profit oo oh, di profit. Stop loss 'di 'yun, sa talo. Dito, meron ba dito sa Binance ng take profit? Buy take profit, sa set mo. Dito i-set mo lang 'ko ano 'yung pressure bibilin mo. Eh, paano mo to masiset set stop loss dito? So stop limit, stop limit yun eh. So dito sa stop limit. Yan, diyan ka magse ng stop loss mo. Pero hindi ka na makapag-set ng stop ay take profit. Parang mamimili ka lang either stop loss or stop uh oh, take profit ka. Mhm. Sorry ah, kasi bihira talaga akong mag-trade na dito sa Binance. Sa 3 kamas ako. 3 kamas, ito the best. The best yung 3 kamas. Tapos... Okay. Saan pa tayo pwedeng makahanap ng mga ano? Ito, isa rin ito. Thecoinmonitor.com So, thecoinmonitor.com, mga alerts din siya ng mga coins. Yan. So, malaman natin sino mga nag-pump. Tapos, che check natin yan. Hintay natin mag-ball flag sila. Ito, si Elon. Ano? Grabe, Elon USDT. <laughs> check nga natin. Grabe yung mga hype ni Elon eh. Elon USDT. Doge ko, doge loan. Woo, grabe. Imagine na. Grabe, tinaas. Imagine nyo na lang kung dito kayo nakabili. 1,195%. Wow. Ngayon, gagawin natin dyan dahil nakita na natin yan. So, ihintayin natin yan na mag-accumulate or kaya mag-create ng ascending triangle. So, tayo papasok. No? wag na wag kayong papasok sa ganitong mga napakataas na ng mga coins. So kaya natin kailangan tong mga alert na to para makahanap tayo ng mga coins na maganda. For example, si Bat. Tingnan natin si Bat. ah, uh, Bat USDT. Yun. Ah, kita niya. Maganda to. Ibig sabihin, nag-breakout na siya. Nag-confirm breakout na siya. Tapos, ngayon, hihintay na lang natin ano magiging move niya. Or, aabangan uh, na natin siya dito. Magli-limit order na tayo dyan. Ah, sige, gawin natin. Si Bat. <coughs> bat USDT. Mm. Bat USDT. Okay. So, doon tayo sa 4 hours para makita natin. No? Pinaka, ano. Ah. Okay. Ngayon, abangan natin siya dito. Ano ba yan? Abangan natin siya dito. So, dyan tayo magli-limit order. No? Smart trade, limit order. Sabihin natin 50% ng tira natin. So, dito tayo. Ayan, move na lang natin to. Para hindi ka magpara type ng ng presyo. Ayan. So, dyan natin siya abangan. <laughs> Tignan natin muna sa, ano, no, sa chart. sa natin siya pwede maabangan. Yun, dito yan. Sigurado yan. Babagsak yan dito. Para mag-retest. Tsaka hahataw. Or, pag hindi yan nangyari, magpo-form yan ng nung flag dito nung flag yan so, sige arrange na lang natin yung ano okay so ngayon yun yung gagawin natin so trailing buy natin <laughs> 1% yan pwede rin ganyan trailing buy natin 1% tapos set natin stop loss na pag bumagsak dito Ayan. Wah, wow, laki din na. 14%. Pero, so, tingnan natin. Ito. Ayan na. Ayan. Kasi mayayari dyan. Tingnan natin. The 4 hours. Ayan. Ayan okay, yung mga support, no? Mga support. So, ang chance pinaka-support kaya malamang dito talaga yung babagsak. So, pwede tayo mag-set ng stop loss dito. Kaya lang baka ma-week tayo. <laughs> Nabili nga natin. Tapos bigla naman tayo na stop out. Dito na lang muna tayo. Lagay. Ayan. Tapos, take profit. Sabihin natin, pang midterm natin to Pang midterm. Midterm. Lagay na natin sa pinaka-top ang pinaka take profit natin. Yun. Ilang 120. Haha. <laughs> 120% yung pinaka top. Tapos great trade na tayo. Warning, sell so order size may be reduced by the amount trade commission and you know, lot size case. Okay. Ah, yun lang. <laughs> Uh, sorry, ang 3 kamas po ay may bayad. <laughs> may bayad ang 3 kamas. So, para makapagkita ng iba pang mga trade, uh, kailan natin bumili no? monthly, yearly. Monthly is 29, around 2,500, 3,000, 3,000 pesos. Not bad, di ba? Uh, trading is a business. So, try natin yung ano, trial. Trial tayo 3 days. parang uh, para mag-go yung ano natin. So, kaya pag nanalo tayo sa 3 days, di may pang ano na tayo. <laughs> pang... ah uh, ano yari Ba't di nag ano, yan? Di ba nag-push? Proof plan ang <laughs> trita. Tindi ah. Trinayal natin Proof plan. Mal mal yun. <laughs> 5,000 na monthly nyan. Ba Bayan, ulitin natin. No? Ulitin natin. Ulitin natin. Pro. Condition tayo. Condition. So, trailing buy tayo. 1%. Tapos, Uh, 50% ng pera natin. Dito natin lalagay yung order natin. Yan. Tapos, stop loss. Dito tayo mag-stop loss. Tapos, profit natin kanina, 120 yan eh, no? 120%. Trailing, take profit pa natin. Pag bumagsak siya ng 2%. Mm, 2% rate trade firm okay so waiting ah uh, gintay siya okay so yun lang po maraming salamat at sana may natutuhan kayo uh, maganda mag sa Binance kapag investor lang kayo Bawa, bibili lang kayo ng coin Tapos, hayaan nyo na ilang months Years Okay na to, hindi nyo na kailangan ng 3 kamas Pero kung gusto nyo ng Matuto, mag-trade uh, Kailangan nyo mag-invest Sa trading view May bayad din si trading view May bayad din yan So Plan Asan bang mga presyo nito? plan, plan, plan. Ito yata. Explore our plans. So, ang presyo ni TradingView is yeah, per year, 299. Per year yan, ha? Ah, per year. Hindi uh, ko alam kung pwede ito monthly. Tapos, si 3 kamas, 3 kamas, 3 kamas, subscription. Ayan. Okay. Okay. Forever One active smart trade Isa lang pwede mo i-trade One grid boot Option boot So, mag-separate na lang ako ng tutorial para dito So, starter Pwede na tayo dito Per month Monthly Kung bibiwayaran natin ito ng monthly is 3,000 monthly So, kung mananalo ka naman uh, Maganda na, diba? So, yearly per month is syempre may discount kung babayaran mo ng isang taon okay na to starter so yan lang po maraming salamat sana makatulong ako sa inyo mahalaga tong uh, coin market call tapos tong coin monitor okay thank you bye bye